Yo, what's up? Dito tayo ngayon sa Bagatanan, Agno, kung saan nakakabangha talaga ang beach na ito, no? Every time na pumunta kami rito, nagbabago ito, no? Yung pinaka gilid ng dagat. So, mapapansin nyo, nandoon ang dagat, doon sa area na yon. Yon. Ngayon, merong access na nanggagaling sa ilog. Ito naman yung ilog. Yan. So, yung ilog na yan, dati, nung pumunta kami rito, paikot siya, papunta siya doon sa area na yon, doon. Tatago siya doon sa kabila. Ayun. So mamaya, papakita ko sa inyo yung clear picture niyan. Yan. So ngayon, this time, dito siya. Lumigo lang siya ng konti, tapos dumiretso na siya sa dagat. Yun, pag ganun. So kagandahan nito, no, pwede siyang paliguan. Pwedeng paliguan kung saan nagtatagpo yung ilog at saka yung dagat, no. Pwede siyang paliguan ng mga bata. So very safe kung meron kayong mga dalang mga bata, very safe siya. Yun. Tapos meron yung nandun nanatili pa rin siya nandun. Nandun pa rin yung parang pool like na paliguan ng mga bata doon. So hindi ko lang alam kung nagiging stagnant yan, kasi kung mag-high tide baka tumaas din dito sa area na to. So ngayon medyo low tide ngayon. First time ko nakakita ng barko dito. May barko doon sa area sa... Kita ba yung barko mamaya? Mamaya papakita ko yung barko. May barko doon. Siguro nagde-dredging yan. Or baka napadpad lang yan dyan. Hindi natin alam. So yun, oh, napakaganda ng lugar na to, no? Hindi pa masyadong na-explore ng karamihan to. Lalo ng mga nagagaling sa Maynila. Ito ay part ng Agno, Pangasinan. So... nasa part siya ng Agno, Pangasinan. Nung araw na naliligo kami rito, rough road pa yan, pero ngayon napakaganda na ng kalsada, sementado na siya. So kung mga taga Pangasinan pa lang, halos hindi na magkasya rito. So malawak ito, no? Sa Bandaron may mga beach pa doon, tatawid ka ng tulay, may mga beach pa sa Bandaron. Tapos may malalaking private resort din yung mga nandyan. So yung pinag-stayan namin, meron kasing open area dito, no? Parang sa Bolinao din, meron siyang open area kung saan pwede kang walang entrance, no? Wala kang entrance, ang babayaran mo lang is yung cottage lang. Pag doon ka sa mga private resort, babayaran mo yung entrance at saka yung cottage. Ngayon, kung problema mo naman ng CR, may mga CR naman sa area na yon dito sa amin. Sa may mga maraming kubo na ito, maraming cottages na maliliit. Merong cottage, meron namang CR doon, no, na pareho din sa mga iba, no? 5 pesos ihi, 15 pesos yung dumi, ligo, ganun. Tapos sasabihin ko, ang price ng cottages dito is nagre-range lang ng 500 hanggang 3.5, no? Kung taga rito ka lang sa Pangasinan, kami kasi suki na kami rito, 500 lang yung isang buong cottage. Kasya na yung mga 10 to 15 persons, no? Pero sa ngayon, dahil nga masyadong crowded, gusto nila 10 lang yung bawat cottage, ang maximum na tao. So kami, 3 cottage kami ngayon kasi malaking pamilya kami. 5 magkakapatid kami. So yun, doon sa area naman na yun, medyo may kamahalan ng cottage. Tapos meron ding entrance per head, saka meron ding parking yung sasakyan. Yun. So kung gusto mo makamura, dito lang sa open area. Kailan talagang ngayon, lalo na ngayon, no? Dumating kami rito, anong oras na, mag-8 na, punong-puno na siya, as in. Yung iba nandun na sa gitna, oh. Nagtayo na sila ng mga cottages na nagdyan sa gitna, parang tent, no? Nagtayo sila ng mga tent nila. I don't know kung provided din ito ng mga taga rito sa Bagatanan, no? Kasi merong malaking area dito na usually ginagawang parking ng mga boats to. Dahil naging open na yung gitna na naman na yan, so ito ang area na to, pwede mo siyang lagyan ng cottages. Ganda, napakaganda. Hindi kami nagsasawang pumunta rito. So mamaya may additional na naman tayo, videos doon kasi mamaya malakas ang alon dyan, masarap magtampisaw sa alon. White sand dito, no? Hindi naman siya white na white, pero considered as white sand siya. White sand. Ayan. Saka pino yung buhangin. Pino yung buhangin. Ayan. Ganda, maganda rito. May mga kayak din, no? Makakapag-rent ka ng kayak. Minsan may banana boat dito, pero di ko, ay meron nandun, no.
May banana boat din na rent dito. So yung mga rental ng banana boat sa Alaminos, 100 Islands, Bulinaw, pare-pareho lang halos yan. Tsaka halos isa lang yung nagmamanage sa mga yan. Talagang ginawa na nilang karir yung pagpapabanana boat. So may banana boat din dito. Sarap pagpisaw sa alon, mayroong mga kayak, may marerent ka na kayak. Around 200 lang yata per day, 200 pesos, 250 depende sa season. So yun, so kita-kita tayo mamaya. Bidagdag na mga ano tayo, mga videos tsaka pics. See you later. Ganda niyan. Para siyang river. Actually, karugtong siya ng river galing doon. Dahil low tide siya, maago siya dyan. Pumunta rito, mahaba yan. Ngayon, pwede ka magpaanod. Yun yung apo ko, papaanod sila. Yan doon sa dulo. Mahaba yan, hanggang dagat na yan. Yan. Makita. Sa itang araw. Mahaba siya, hanggang doon. So mayroon kang salbabida, gusto mo magpa-floating. Yan. Hanggang doon sa dulo. Tapos doon, tatagpo yung dagat. Galing, no? Hindi yan man-made, ano yan, pag ilang beses na yan na nagbago to. Dati doon siya papunta, doon ikot siya, lalabas doon sa dulo. Nandito na siya. Yan yung ilog. Yan. Yan yung apo ko, saka yung pamangkin ko. Anak ng bunso kong kapatid. Yan. Papaanod sila hanggang doon sa dulo. Tapos naglalakad na naman sila. Wala naman sila sa umpisa. So ang galing eh. Yan. So punta kayo rito, ang ganda rito. Pero pag meron na namang mga kalamidad, magbabago na naman yan. Somewhere na naman, lalabas na naman yung ilog. Magtatagpo sa dagat. Yan, gaya ng sinabi ko kanina, yan. Dahil wala nang bakanting mga cottages. Meron ng mga cottages dyan, doon. Apat sila. Bali, tatlo lang actually. Tigdalawa yung isa, yung dalawa. Yan. Nagawa ng paraan kasi nag-aaway-aaway na kanina, may naka-reserve. Hindi naman ayun yung barko, sabi ko kanina, may barko banda ron. Hindi ko alam ba't napadpad yung barko dyan. Maaring dredging job yan o mukha siyang dredger eh. Baka may balak silang dyan, tayuan ng malaking port. Ganda dito. Ayan. Ayan yung kabundukan, doon kadadaan sa taas na yun, doon sa bababa siya, akit siya ulit doon sa bababa siya, ganyang kalsada. Mamaya kukuhanan ko ng kita mo yung portion na yun, doon bumaba yung kalsada. Ibig sabihin yun, umakyat pa siya doon sa portion na yun, baba akyat. Ang ganda ng kalsada kasi sementado. Tapos merong bridge dyan. Sa kabilang side, puro beach pa rin yan, puro beach resorts na yan, hanggang doon, puro private na yan, hanggang doon, hanggang doon sa dulo. Ayan, so napakalawak dito. Unti-unti na siyang dinedevelop. So how many years from now siguro, baka parang Boracay na rin ito. So itong resort na to, isa sa pinaka-naunang malaking resort dito. Malaki siya, pwede kang mag-reserve dyan, meron yan sa Airbnb. Ayan. Dati doon pa kami pupunta, tumatalong kami doon. Ngayon wala na nag-iba na siya, may mga bato na, may mga buhangin na. So laging nababago ito itong portion na to. Yan. So yan, see you later again.